Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Damas. Taong 1970. Sulat, Samar. Ang bayan ng Sulat sa silangang bahagi ng Samar ay kilala sa payapang dalampasigan at angking ganda ng dagat. Ngunit para kay Damas, ang bawat hampas ng alon ay tila may ibinubulong na bagay na hindi niya lubos maunawaan. Si Damas ay isang simpleng binata. Ang kanyang ama ay isang mangingisda at ang kanilang buhay ay umiikot lamang sa lambat, pagtitinda sa palengke at pagkayod para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Para sa kanyang ama, ang mundo ay kung ano lamang ang nahahawakan at nakikita. Ngunit tuwing titingin si Damas sa kanyang ina, nararamdaman niyang may malalim na lihim na nakabaon sa kanilang lahi. Sa paglipas ng mga taon at sa pagtungtong niya sa tamang gulang, dito niya nalaman na ang pamilyang pinagmula ng kanyang ina ay hindi lamang basta-basta pangkaraniwang pamilya. Sila ay nagmula sa lipi na matagal nang ibinao ng bulong-bulungan. Mga nilalang na may kakayahang humiwalay sa sariling anyo, mga naglalakad sa ilalim ng bilog na buwan, mga uri ng aswang na nagtataglay ng katangi-tanging kapangyarihan. Ang sumpang ito ay biyaya para sa iba at matagal nang natutulog sa katawan ng kanyang ina na piniling talikuran ng lahat para mamuhay ng tahimik at masaya kasama sila. Ngunit ang dugo ay hindi nagsisinungaling at hindi rin basta-bastang natatalikuran. Kahit hindi nakikita ni Damas, kahit hindi alam ng kanyang amang abala sa dagat, ang kanilang pamilya ay kailanmay hindi nag-iisa. Sa bawat gabi na bumabalot ang karimlan sa kanilang bahay, may mga matang nagmamasid mula sa pinakamataas na sanga ng puno ng balete. Ang mga mata na yon ay hindi sa estranghero, kundi sa mga kamag-anak ng kanyang ina na nananatili sa kanilang anyong hayop, tahimik na nakatunghay. Animoy bawat nangyayari sa kanilang bahay ay kanila itong pinagmamasdan ng dahan-dahan. Palihim ang ginagawa nitong proteksyon na kailanmay hindi ipinagsabi ng mga nilalang. Kaya nalaman ni Damas ang tungkol dito ay dahil sa gabi-gabi niya itong napapansin tuwing inaabot siya ng tawag ng kalikasan. Matagal na rin siyang nabubuhay sa takot laban sa mga nilalang na yon, pero hindi ito umabot sa punto na pinagtangkaan ito ang kanyang sariling buhay. Kalaunan ng masanay na siya, napagtanto niya na ang mga nilalang na yon ay naroon hindi para patayin sila, kundi para pagmasdan ng bawat kilos nila sa lahat ng pagkakataon. Akala ni Damas ligtas na sila sa ganoong sitwasyon, pero nagkamali siya. Dahil pagpasok ng taong ito, may nangyaring hindi inaasahan. Isang umaga, biglang bumalik ng bahay ang tatay niya. Nang makita niya ito, hindi niya maiwasang magtaka. Gawa ng sa mga sandaling yan, dapat nakapagpalaot na ito para maghanap buhay. Kaya naman dala ng kuryosidad, kaagad niya itong nilapitan para tanungin. Tay, bakit ho? May problema ba? Nang marinig ito ng kanyang ama, bigla itong napamura habang sumasagot sa kanya ng, "Yung bangka natin, Damas, pinagdiskitahan ng kung sinong taong walang magawa sa buhay. Mga demonyo! Naghahanap buhay lang ako ng patas. Bakit nila ako ginaganito? Wala namang kainggit-inggit sa akin, ni sa pamilya natin." Dahil sa sinabi nito, hindi siya kaagad nakapagsalita. Batid niya na seryoso ang tatay niya at nagsasabi ito ng totoo sa kanya. Kaya naman dala ng pag-aalala, dali-dali siyang naglakad patungo sa dalampasigan kung saan nakaparada ang kanilang bangka. At pagdating niya roon, tumambad sa kanya ang butas-butas nitong katawan, bali-baling mga panimbang at mga sagwan na hindi na mapakinabangan. May mga tama rin ito ng baril,
Tapos mga dumi ng taong animoy sinadyang ikinalat dito. Matapos niya yung makita, alam niya na hindi na ito maaayos pa. At kung pipilitin nila, posibleng abutin sila ng hindi lang 1 taon, kundi mas matagal pa. Napagtanto niya ring mas mainam na bumili na lang ng panibagong sasakyan. Pero ang malaking katanungan, saan naman sila kukuha ng pera? Akala nila yun lang ang kaharapin nilang problema. Pero kinabukasan, hindi pa man sumisikat ang araw, may 5 kataong bumisita sa kanilang bahay. Pagsilip niya rito, nakita niya ang matandang si Gaspar, isa sa mga negosyante sa kanilang baryo na may malaking hawak na kayamanan at impluwensya sa mga makakapangyarihang tao. Pagpasok nito sa kanilang bakuran, nakita niya kung papaano wasakin ng mga tao nito ang bakod ng bahay nila. Pinagtatadyakan din ito ang mga gulay na tanim ng nanay niya na para bang wala itong pakialam sa kanilang mga masisira. Paglapit nito sa pintuan, kaagad itong kumatok at dumistansya. Pinagsisigawan sila nito hanggang sa dito na lumabas ang tatay niya. At nung magkaharap na ang dalawa, inilahad ng matanda ang balak nitong pagpapaalis sa kanila. Inamin din nito na siya ang sumira sa kanilang bangka at ang gumigipit sa kanilang mga paninda. Lahat yon nagawa ni Tandang Gaspar dahil sa patuloy na pagsasawalang bahala ng tatay niya sa lahat ng bagay na kanyang sinasabi. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, kaagad itong tumutol. Pasinghal itong sumagot sa matanda ng, "At sino ka para sundin ko? Wala kang karapatan dito sa lugar ko. Kailan may hindi ipinagbili ng aking ama ang lupang ito?" Diyan ka nagkakamali. Alam mo kasi Ayo, may mga lihim na hindi nasabi ang tatay mo bago siya nawala. Isa yang malaking kabiguang hindi lang sa kanyang mga anak, kundi maging sa kanyang sarili. Makinig ka. Dahil ang sasabihin ko ay isa sa pinakamahalagang bagay na kailangan mong malaman sa manunugal mong ama. Nung nabubuhay pa siya, marami siyang pinagkautangan at isa na ako sa mga yon. Lahat ibinigay ko sa tatay mo. Pero anong ginawa niya? Sinira niya ang kanyang sarili. Kung tutusin, wala kayong dapat na makukuha sa mga gamit ninyo. Dahil yung mga yan, dapat pagmamay-ari ko. 2 dekada akong nagtiis para sa araw na ito. Kaya sana maunawaan ninyo. Alam kong padalos-dalos ito at marahas sa parte ninyo. Pero tandaan mo Ayong, ito lang ang paraan para makuha ko ang bagay na dapat sa akin. Dahil sa sinabi nito, hindi pa rin naniwala ang kanyang ama. Nagpatuloy pa rin ito sa pakikipag-argumento hanggang sa may nakita siyang 3 matanda na biglang naglakad mula sa kawalan. Kasabay nito ang pagsikat ng araw, dahilan para makita niya ang mukha nito na may kahawig sa kanyang ina. Maya-maya pa, ang mga kamag-anak nila ay gumalaw sa bilis na hindi kayang masundan ng mga mata. Ang kanilang mga anino sa buhangin ay hindi anino ng tao, kundi anino ng kung anong nilalang na may matutulis na pakpak at mga kukong tila isang mabangis na hayop. Hindi sila pumatay, ngunit bawat tauhan ni Tandang Gaspar ay nakaramdam ng isang malamig na kamay na humahawak sa kanilang leeg habang naririnig ang isang sabay-sabay na pagbulong. Ang pamilyang ito ay amin. Sino man ang humipo sa kanila ay magiging bahagi ng lupa. Dahil sa mga tinig na yon, kagad na napaupo sa lupa ang matanda. Nanginginig, aligaga, at ang suot nitong pantalon ay basang-basa na ng sarili niyang ihi. Bagaman takot na ang matanda, pilit nitong hinanap ang bulong na kanilang narinig. Pagbaling nito sa kanyang likuran, dito nito nakita ang libu-libong pulang mata
na nagmamasid sa kanila mula sa karimlan. Maya-maya pa, dito na rin nagpakita ang isang matandang babae. Ang kanyang lola sa panig ng nanay niya na inakala niyang matagal nang pumanaw. Dahan-dahan itong lumapit sa kanila, kasabay ng paghaplos nito sa balikat ng kanyang ama bago pumasok sa loob ng bahay. Pagsilay nito sa nanay niya, tahimik ito roong yumakap habang may kung anong mga sinasabing bulong. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi na nila namalayan kung papaano nakatakas ang matanda sa kanilang lugar. Maging ang tatay niya kasi, sumabay sa pagpasok ng matanda na para bang may nais ito roong malaman. Pagbaling niya ng tingin sa kanilang bakuran, wala na ang kaaway ng kanilang pamilya. Ang lugar ay tahimik na at ang tanging naroon ay ang bakas na lamang ng mga nangyari. Ngunit sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, batid niya na hindi doon magtatapos ang lahat. Ani pa ng lolo niyang kasama ng lola niya. Tatandaan ninyo na ang mga taong ganid ay maghahanap ng paraan gaano man kapanganib ang kanyang mga kalaban. Hindi dito magtatapos ang lahat, kaya maging maingat kayo sa lahat ng oras at pagkakataon. Huwag kayong mag-alala, ang mga kauri namin ay nakabantay palagi. Minamanmanan din namin si Gaspar para alam namin ang mga kilos niya. Matapos nitong magwika, napatangulang naman ang tatay niya. Pagsilay nito sa nanay ng kanyang ina, mahinahon ito roong nagwika ng, Alam niyo, Honay, hindi si Gaspar ang inaalala ko, kundi ang aming hanap buhay. Ngayong sira na ang bangka, sa tingin niyo ho, papaano ko po maibibigay ang mga pangangailangan ng aking pamilya? Madali lang yan, Ayong. Tutulungan ka namin. Pamilya niyo kami. At kailanmay hindi namin kayo pababayaan. Habang wala ka pang pambili sa bangka, sumama ka sa mga pamangkin ko. Mga magsasaka yon at mga ngaso. Sa mga magsasaka ka sumama. Dahil yung mga ngaso, maghahatid na lang dito yon ng mga malinis na pagkain. Kayo na ang bahalang magluto at dumiskarte kung papaano nyo ito patatagalin. dahil sa sinabi nito, kahit papaano'y napanatag ang pamilya nila. Gayunpaman, hindi pa rin mawala-wala sa isip niya kung ano ang mga susunod na mangyayari sa mga darating pang araw. Makalipas pa ang ilang oras, umalis na nang walang paalam ang mga kamag-anak nila. Paglaho ng mga ito sa kakahuyan, dito niya nakita ang pamumuntong hininga ng kanyang ama habang nag-iisip ng malalim. Ilang oras pa ang lumipas, nanatiling tahimik ang kanilang bahay. Si Damas noon at ang kanyang mga kapatid ay nanatili sa loob, habang ang kanyang ama ay abalang nakikipag-usap sa mga kapitbahay nila. Dito inilahad ng mga taong yon kung papaano sila abusuhin ni Tandang Gaspar. Mabuti na lang, nagbibigay sila ng abuloy linggo-linggo, kaya hindi nito pinagkakainteresa ng mga pagmamay-ari nila. Yun nga lang, napipilitan silang mangupahan kahit sarili nila ang bangka. Ito lang ang paraan para makapaglayag sila at para hindi rin ito sirain ang mga ari-arian nila. Mariin din itong inilahad na dahil sa napahiya ito, hindi ito papayag na basta-basta lang palalagpasin ang lahat ng insidente. Kinahapunan, habang dahan-dahan lumulubog ang araw, naging maayos naman ang kanilang sitwasyon kahit papaano. Si Damas at ang kanyang mga kapatid ay maayos na noong nakakapag-usap, habang ang kanyang mga magulang naman ay tahimik na ring nakakagawa ng kanilang mga gawaing bahay. Ngunit hindi pa man sumasapit ang 7:00, may nangyaring hindi inaasahan. Habang naghahapunan ng pamilya, bigla silang natigilan nang may marinig silang 3 kataong nag-uusap sa labas ng bahay nila.
Mabilis siyang naglalakad. Animoy naghahanap ng butas na pwede nitong mapasukan. Maya-maya pa, sa likurang bahagi ng bahay, kung saan naroon ang luma nilang pinto, narinig nila ang kalansing ng trangka na gawa sa kahoy. Senyalis yon na may nagpupumilit pumasok, kaya bago pa man ito mangyari, inalarma na sila ng tatay niya. Walang sabi-sabi, kaagad itong tumakbo sa likod para pigilan ang mga taong yon. Ngunit pagdating nito roon, nakita nito na sira na ang trangka at ang pinto ay malapit na nitong mabuksan. Hindi nagtagal, bago pa man marating ni Damas ang parting yon ng bahay, nakapasok na ang mga masasamang loob. Kaagad itong nakipagbuno sa kanyang ama na kung saan sa loob lamang ng ilang minuto, nagawa nila itong matalo ng walang kahirap-hirap. Malalaki kasi ang mga taong pumasok, kaya yung tatay niyang may maliit na pangangatawan ay walang nagawa. Habang nakahandusay yun sa sahig, walang habas pa rin nila itong pinagtatadyakan na para bang gusto na nila itong patayin. Dahil dito, kung kaya't hindi na rin siya nagdalawang isip na tumulong. Ang kaso lang paglapit niya, madali siyang napanghibabawan ng mga taong yun. Paghawak nito sa ulo niya, kaagad siya nitong hinampas sa pader ng bahay nila na gawa sa makapal na tabla. Sapat na ang puwersang pinakawalan nito upang pansamantala siyang mawala ng malay. Pagbagsak niya sa tabi ng tatay niya, dito pa siya nito pinaulanan ng suntok hanggang sa bumalik ang kanyang wisyo. Sa sobrang tindi ng mga nangyayari, inakala noon ni Damas na hindi na sila mabubuhay. Bukod kasi sa mga suntok na tumatama sa kanila, nakita rin niya kung papaano hatawin ng mga ito ng hawakan ng baril ang ulo ng tatay niya. Subalit makalipas lang ang ilang minuto, nang malapit na siyang mawala ng malay, biglang tumigil sa pananakit ang mga ito. Kaagad yung napatras na para bang may naramdaman itong kakaiba. Ilang segundo pa ang lumipas, may narinig siyang tunog ng isang malaking nilalang na bigla na lamang lumapag sa bubungan ng bahay nila. Yung tunog nito, parang sa ibon na tinatawag nilang salaksak. Ang kaso lang, sadyang nakakapangilabot itong pakinggan, gawa ng bukod sa malalim ang tunog ng huni, napakasakit pa nun sa tenga. Dahil dito, kung kaya't dali-daling isinara ng 4 kataong pumasok ang pintuan kung saan sila nagmula. Pagkatapos nun, nagmamadali din itong tinalian sila ng tatay niya habang paulit-ulit na inaabisuhan ng isa sa mga ito ng, "Manahimik kayo ah. Pag may ingay ako narinig sa inyo, papatayin ko kayo. Maliwanag." Di pa man ito tapos sa pagsasalita, bigla itong hinugot ng kung anong bagay mula sa bubong ng bahay. Kaagad itong pumaitaas, pilit na nagpupumiglas sa kung anong hindi nakikitang lubid na pumulupot sa kanyang leeg. Ang problema, gaano man kalakas ang taong yon, wala itong nagawa. Napakahigpit ng bagay na pumulupot sa kanya at kahit anong gawin niya, hindi niya ito maputol-putol. Kalaunan, ang lalaki ay nanghina. Nasagad na niya ang hangganan ng kanyang lakas at dahan-dahan nawawala ng hininga ang kanyang katawan. Hindi nagtagal, bigla na lamang umunat ang katawan nito kasabay ng panaka-naka nitong pangingisay na para bang dulot ng desperasyon ng katawan na makalasap muli ng sariwang hangin. Maya-maya pa, ang taong yon ay namatay. At nung wala na itong buhay, bigla na lamang itong binitawan ng kung anong bagay na nagbigti rito. Pagbagsak nito sa sahig, kagad namang nawasak ang kanilang papag hanggang sa ang bangkay ng lalaki ay makarating sa ilalim ng bahay nila kung saan nakakulong ang mga manok nilang alaga. Doon, pagsilabasa ng mga manok, nakita mismo ni Damas ang pag-ahon ng isang nilalang na kulay uling ang katawan. May mahaba itong mga kuko, pakpak na parang sa paniki at buntot na parang sa alakdan.
Nalilisik din ang mga mata nito at ang muso nito ay parang sa aso na kalahating demonyo. Pag-ahon ng nilalang na yon, pangasab-ngasab ito sa hangin habang umuungol ng bahagya. Nakatitig lang din ang mga mata nito sa 3 pang lalaking kasama nung una nitong biktima na parabang ang pakay nito ay ang mga taong gumawa ng kasalanan sa kanilang pamilya. Nang mapansin naman yon ng mga taong nang himasok sa bahay nila, kahit nakaramdam ito ng matinding takot, hindi yun nagpatinag. Wala rin kahit isa sa kanila ang naglakas loob na tumakas mula sa ganoong sitwasyon. At sa halip na maghanap ng paraan kung papaano nila ito maiiwasan, direkta sila ritong nakipaglaban. Pagsugod nila, kagad nila itong inundayan ng taga habang walang habas na pinapaputukan ng mga armas na kanilang dala. Ang kaso sa halip na masaktan ng nilalang na yon, tila bang mas lalo pa itong natutuwa kapag nasusugatan ito ng kanilang mga armas. Maya-maya pa, umagos sa katawan ng nilalang ang kulay abong likido na parabang ito ang nagsisilbi nitong dugo. Akala ng mga taong yon na puruhan na nila ito, ngunit kahit wakwak ang dibdib ng nilalang na yon, hindi pa rin ito bumulagta. Maya-maya pa, dito nila nakita ang mabilis na paghilom ng sugat nito. Kahit pilat wala silang nakita, dahilan para mas lalo pa silang makaramdam ng takot. Hindi nagtagal, may isa sa mga ito ang nagdesisyong tumakas. Habang nakikipaglaban ang kanyang mga kasama, buong bilis itong tumakbo patungo sa pintuan na dinaanan nila. At pagdating nito rito, buong lakas niya itong binuksan hanggang sa makalabas na siya. Paglayo ng lalaki, nakita ni Damas ang pagtarak ng buntot ng nilalang sa 2 kaaway nito hanggang sa matuhog niya na yun at mapatay. Pagkatapos niya itong undayan ng saksak, mabilis nitong sinundan ng tumakas at sa loob lamang ng ilang segundo, narinig nila ang sigaw ng lalaki na humihingi ng tulong sa mga kalapit bahay na dinaanan nito. Ang problema, walang tao ang naglakas loob na magbigay ng tulong sa kanya hanggang sa maibalik na siya ng nilalang sa loob ng pamamahay nila Damas. Pagpasok nito, nakita niya ang pugot na ulo ng lalaki at dahan-dahan namang naglakad ang nilalang. Tahimik na kinuha ang mga naiwang labi bago ito tuluyang umalis. Nang mawala na ito, tsaka pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Pakiramdam ni Damas, nabunutan siya ng tinik sa lalamunan. Hirap na hirap man sa kanyang kalagayan, pilit siyang tumayo para tulungan ng tatay niya. Bago niya yun gawin, isinara niya muna ng maigi ang pintuan sa takot na baka muli pang bumalik ang nilalang. Hindi nagtagal, dito na rin lumabas ang nanay niya. Yung mga kapatid niya umiiyak, pero yung nanay niya walang bakas ng takot sa muka. Nang magpang-abot ang kanilang tingin, dito niya hindi na iwasang magtanong ukol sa kung ano ang nilalang na yon. Malakas kasi ang kanyang kutob na ang nilalang na tumulong sa kanila ay kadugo nila. Dahil sa kanyang sinabi, di nagdalawang isip na sumagot ang nanay niya ng, "Tsuhin mo yon. Ang kanang kamay ng lola mo at ang pinakamalakas sa lahi nila. Ang sabi ng nanay ko, walang kamatayan ng nilalang na yon. At ang sakit at pinsala na kanyang natatanggap ang mas lalo lang nagpapalakas sa kanya. Marahil natunugan ng lola mo na dehado ang kalagayan natin. Kaya inutusan niya ang pinakamakapangyarihang mandirigma ng ating pamilya. Huwag kang matakot, anak. Hindi ka nun aanuhin." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nakasagot. Marami pa sana siyang gustong itanong, pero yung dila niya parang umurong ng ilang pulgada. Paglapit naman ng kanyang ina sa kanyang ama, agad niya itong binuhat na parabang hindi yun mabigat. Doon, napagtanto ni Damas na may taglay ding kakaibang lakas ang kanyang ina.
Nakakamangha ito kung titingnan. Pero sa kabila ng pagkamanghang yon, nagtatago ang takot na kailanmay hindi niya matatakasan. Pagsapit ng sumunod na araw, nanatili pa ring walang malay ang kanyang ama. Ayon sa nanay niya, ligtas na ito at kailangan na lang nito ng pahinga. Sugatan man at nanghihina, hindi na natulog si Damas. Pagtungtong ng 2:00 ng madaling araw, may narinig silang katok mula sa labas ng bahay. Hindi ito basta-bastang katok, gawa ng yung tunog na nililikha nito ay merong ritmo. At ang ritmong yon ay alam na alam ng nanay niya. Pagbukas nito ng pinto, bumungad sa kanya ang lola niya. Nakangiti pero nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Bawat yapak nito ay nagpapabigat sa kanyang puso na parabang may kung anong enerhiya ang dumadaloy mula rito. Paglapit nito sa kanyang ina, kaagad itong yumakap habang banayad na bumubulong ng, Kumusta na ang asawa mo? Pasensya ka na kung hindi agad tumulong ang kapatid mo. Alam mo kasi, gusto naming saktan muna nila kayo. Kailangan yan. Dahil sa oras na magkasisihan, meron tayong laban. ayos naman ho siya, Nay. Huwag niyo siyang alalahanin. Pagkatapos ng usapan, pumasok na rin ang lola niya at 2 pang matanda. 3 lang ang nakita niyang bisita nila, pero alam niya na marami itong kasama sa labas, naghihintay ng pagtawag at maiging nagtatago sa likod ng kadiliman. Inabot ng 9:00 ng umaga ang 3 sa bahay nila para tulungan ang kanyang ama. Lahat ng pinsala nito at sugat nilapatan nila ng paunang lunas upang hindi na ito lumala. At nang magawa na nila ito, matyaga nilang hinintay ang pagdating ng panauhing kanilang pakay. At yun ay walang iba, kundi si Tandang Gaspar. Bandang 10:00 na nang dumating ang matanda. Kasama nito ang pamilya ng 4 na tauhan nitong nawawala. Kung ano-ano ang sinabi nito sa kanila pero wala itong naging patunay sa lahat ng aligasyon niya. Di man aminin ng matanda pero bakas sa mukha nito ang matinding takot at pag-aalala na malaman ng mga taong yon ang totoo. Kaya naman kahit nasa panig nila ang katarungan, pilit nitong inilihim ang lahat ng kanyang mga nalalaman. At sa bandang huli, wala silang nakuhang patunay na ang pamilya nga ni Damas ang pumatay sa 4. Ngunit sa paglipas ng mga araw, hindi pa rin sumuko si Tandang Gaspar. At sa pagkakataong yon, hindi lang mga tauhan niya ang kanyang pinapunta, kundi pati na rin ang mga bayarang mersenaryo na pawang grupo ng mga antingerong may kakaibang karga sa mga katawan nila. Nanalasa ang mga ito sa loob ng 1 linggo, kung saan sa mga araw na yon, wala itong ibang ginawa kundi pasukin ang kanilang tahanan at pagtangkaan ang kanilang mga buhay. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nagtagumpay. At yon ay dahil sa tiyuhin ni Damas. Saksing buhay siya kung papaano nito ipaglaban ang kanilang pamilya sa lahat ng aspeto ng pakikipaglaban. At kahit ilang beses itong nasukol, patuloy at patuloy pa rin itong bumabangon. Ilang araw ang lumipas. Ang tiyuhin niya ay hindi na lumayo sa kanilang bahay. Tuwing gabi, may wangis ito ng demonyo. Ngunit tuwing umaga, nadadat na niya itong isang ordinaryong tao na nagpapahinga sa labas ng bahay nila. Bagaman tahimik at hindi nagsasalita, alam niya na malakas ang pandama nito at nauunawaan nito ang bawat nararamdaman at pagnanais ng mga taong nakapalibot sa kanya. Nababahala man si Damas na makipag-usap sa tiyuhin niya. Pilit niya itong nilapitan para sana'y makipaglapit. Hindi ito naging madali, pero sa bandang huli, nakuha niya ang loob ng tiyuhin niya. At doon, napagtanto niya na hindi lang ito nilalang na may halang ang kaluluwa, kundi isa rin itong taong may damdamin
at may pagmamahal para sa mga taong malalapit sa kanila. Ayon sa tiyuhin niya, alam nito na masama ang pagpaslang ng tao, ngunit kung para ito sa kanyang mga kadugo, hindi siya mag-aalangan. Dagdag pa nito na, bilang nagtatanga ng mas malalim na karunungan, tungkulin nito na protektahan ang bawat isa sa kanila sa anumang paraan. Magmula nang marinig niya ito, ang takot ni Damas ay biglang nawala. At sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng mga pangyayaring yon, nakaramdam siya ng kapanatagan sa loob ng kanilang tahanan. Hindi na siya katulad ng dati na palaging aligaga at hindi mapakali. Sa puntong yon, parang naging normal na lang sa kanya ang lahat. At matapos ang halos 1 linggong pagtitiis, muling bumalik ang lola niya para abisuhan sila ukol sa plano ng angka nila. Dito nakapagpasya na ito na kunin si Tandang Gaspar para alipingin at para pagbayarin sa mga kasamaan at panggigipit nito sa kanila. Nang ilahad ito ng lola niya, ito na ang personal na kumilos. Kinagabihan ng araw na yon, umalis ang tiyuhin niya para sa lakayin ng bahay ng matanda. Bandang 10:00 pa lang ng gabi, rinig na nila ang kaguluhan, ngunit walang kahit isa sa mga kapitbahay nito ang nagtangkang makialam hanggang sa paunti-unti, binalot na ng katahimikan ang paligid. Kinaumagahan, nakita nila ang bahay ng matanda na nakabukas na at wala ng laman. May mga nadatnan doon ng mga tao na mga tasang mainit pa. Animoy uminom muna ng kape ang mga ito bago nilisan ang pamamahay nila. At dahil dito, kung kaya't may naging usap-usapan patungkol sa biglaang pag-alis ng pamilya. Ito rin ang pinanghawakan ng mga kababaryo nila upang hindi na mag-isip ng kung ano-ano. Dumaan ang mga araw at ang tungkol sa mga insidente ay naglaho na lamang sa lihim ng panahon. Hindi na rin yun pinag-usapan nila Damas dahil alam nila ang totoong nangyari. At kahit mahirap, pinilit nilang makabalik sa pamamalaot. Nang makapagpundar ng panibagong bangka ang kanyang ama, dito na rin bumalik sa dati ang buhay nila. At magmula noon, ang katahimikan ay unti-unti na ring nanaig sa kanilang tahanan. Pero alam niyo ba, pinuno, na sa kabila nito, nanatiling bukas ang kanyang pag-asa na makikilala niya ang pinagmulang angka ng ina niya na kinakatakutan sa Samar.